Paano ba? Paano malalaman kung hindi ka na mahal ng boyfriend mo? Step 1. Interesado pa ba siya sa'yo? Kapag may lakad ba kayo o date, lagi siyang nagkakansa last minute o nagdadahilan? Bihira ka na ba niya i-text o tawagan sa araw-araw? Nararamdaman mo ba na umiiwas siya sa'yo? Kapag nagkakausap ba kayo, Interesado pa ba siya sa kinikwento mo? Hindi ka na ba niya hinahawakan o hinahalikan? Kung ang sagot sa karamihan ng tanong ay oo, posibleng may malaking tampo sa iyo ang boyfriend mo o hindi na siya interesado sa iyo at hinihintay na lang niyang mag-break kayo. Step 2. Isipin kung willing ka bang ipaglaban ang inyong relasyon isipin ang mabuti sa iyong sarili kung worth it na ipaglaban ang relasyon ninyo o kung nais mo makipag-break na lang at maghanap ng lalaking mas magmamahal sa iyo. Kausapin ang iyong mga close na kaibigan na makakatulong sa iyo sa desisyong ito. Kung hindi worth it, makipag-break na lamang sa iyong boyfriend. Kung worth it, magset sa sarili mo ng standards o ng ultimatum. Hanggang saan ka willing magtiis? Hanggang kailan? Ano ang pagbabagong gusto mong makita sa iyong kasintahan para maging maayos uli ang iyong relasyon? Ano ang willing mong baguhin sa iyong sarili para sa ikabubuti ng iyong relasyon? Alamin ang mga sagot dito bago mo kausapin ang boyfriend mo. Step 3: Kausapin ang boyfriend. Humingi ng oras sa iyong boyfriend para makapag-usap kayong dalawa sabihin sa kanya ang iyong mga hinanakit at hinala at tanungin kung may isyo ba kayong dalawa na hindi mo nalalaman. Tanungin kung willing pa ba siyang ayusin ito at kung ano ang gusto niyang magbago sa ugali niya. Tanungin kung ano rin gusto niya sanang baguhin mo sa ugali mo. Kung willing kayong magbago para sa isa't isa, may pag-asa ang relasyon ninyong dalawa. Kung hindi siya umiimik, posibleng ayaw na niyang ayusin ito at ayaw niya lang aminin sa'yo. Tanungin mo siya ng diretsyo kung mahal ka pa niya o kung may iba na siya. Kung ang sagot ay hindi ka na niya mahal o di kaya ay may iba na siya, mas mainam kung makikipag-break ka na lang sa kanya. Step 4. Mahalin ang iyong sarili. Kung willing man siyang magbago o hindi, matutunan mong mahalin ang iyong sarili. Hindi mo kailangan ng isang lalaki para magsabing maganda ka, matalino, at worth it mahalin. Ikaw dapat ang nagsasabi niyan sa sarili mo. Tandaan ang standards na tinakda mo para sa iyong relasyon. May kliyang buhay. Mag-invest lamang ng panahon sa mga taong nagbibigay din ng halaga sa iyo. Alagaan ang sarili mo. Panoorin ang video namin na paano mahalin ang sarili for more tips. Step 5. Mag-move on. Kung nag kayo ng boyfriend mo na subukan muli ang inyong relasyon at magbago, mag-move on at kalimutan na ang nakaraang mga hinanakit sa isa't isa. Isipin na pangalawan ninyo -nyo itong pagkakataon para magsimula ng tama sa inyong relasyon. Be the best version of yourself for each other. Parang nung nag-uumpisa pa lang kayong mag-date. Kung nag kayong maghiwalay, mag-focus sa iyong sarili. Gawin ang nagpapasaya sa iyo. Ayusin ang iyong itsura para tumaas ang iyong self-confidence. Tumambay kasama ang mga kaibigan at paghanda ka na makipag-date muli. May magmamahal sa iyo na higit pa sa ex-boyfriend mo. Promise at mas mainam kung ang pinakakanagmamahal mamahal sa sarili mo ay ikaw. Doon nag-uumpisa ang lahat. Maraming salamat sa pagnood. Please subscribe to the Paano Ba How To channel for more Tagalog how-to videos. Kung may katanungan kayong gusto, nam gusto niyong sagutin namin, mag-comment lang po lamang below. Thank you!